so loud, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be, to live with you, live with you. There's a way. Red nga mother hen. Grabe tayong material. Wala man ta nagkuan ani na disperse na ani. Tagpila po ilang baligyan eh. Kani ang 1 kilo nila pero crossbreed na to ha. 350. 350 ang kilo ani. Ang isa ang kilo per head. Pero at least mga kilo isa gid siya ka kilo. Kani Australorp ipa breedan dai niya Red Island. Rhode Island breed. Pure. Mga Rhode Island eh. Pure ning Rhode Island. Sada kami sa mga unod guys. Heritage chicken, di-upgrade niya katong mga Bisaya bitaw. Sweet corn. Sweet corn, muna siya sweet corn nga mais. Kapoy talong. May talong guys, oh. Talong. Talong. Na siya strawberry. Kapoy strawberry. Na strawberry, oh. Wala pa na. Nalaya. Wala mo na mga baligya nga gyud. Pwede na niya ni ibaligya. Balikan na siya guys. Pag abot siya 1 kilo, baligya niya 300. Kalinaw Farm, there is a Sankanan, Manolo Cottage. So, nata diri aron nga mag-observe, magtanaw sa ilang mga produkto diri sama sa manok. Naa sila kani siya nga mga manok, crossbreed ni sa Rhode Island Red o Black Australia. So, pwede nila ni ibaligya o mapata siya 1 kilo, 350 ang ilang pagbaligyan niya para parent material. Basig na gusto niya mapalit, pwede mo mapalit diri sa Kalinaw Farm. So, i-contact lang si Ma'am Mylene Bacan. Okay guys, atong tanawon. Fell out of bed, hurting my head, the things that I've said. Rabbit nga kuniho. Rabbit nga kuniho. Ato na guys. Mga survivor ni kay nagsakitan. Muna yung liwat sa rabbit guys. Muna yung resulta. Will bring a tear to me. These words has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time, and I can show you how, my love. Talk and everlasting words and Hi. Ano na sad mi diri sa Sikanlap para sa mga flowers. Mga flowers papa. Mga flowers pa, mga lubi pa. Unay lubi nga mubo oh. Sinaw kay lubi, sinaw pa sa ulo. Hello. that I don't even mean a single word I say. Tanaw pa rin kita, sinta. Kay layo may nagniningning, mistulak ang tala. Sa tuwing nakakasama ka, lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga. There guys. Muna ilang kwan din eh.
specialty sa Manolo Specialty nila. Project. Katungwa pa na kani. Pangani na kamo. Hawak ko ang iyong kamay. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan. Kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahala nating dalawa. Nating dalawa. Simoy ng hangin na kailamig sa katawan. Daig pa rin ang liyab na aking nararamdaman. Sa tuwing tayo'y magkabilang mundo, isang tingin ko lang sa buwan, napalapit na rin sa iyo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali. Buong paligid ay nasasabik sa ating halik. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan. Kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahala nating dalawa. Nating dalawa. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan. Pagkapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahala nating